Kumusta kayo, mga dre? Welcome sa Rai TV. Ang pag-uusapan natin ngayon, mga dre, ay tungkol sa magiting na ama ng aktor na si Robin Padilla. At alamin natin kung ano nga ba ang kanyang kinamatay. Ngunit bago yan ay inaanyayahan po namin kayong pindutin ng like, subscribe at bell icon para lagi kayong updated sa mga kwentong gaya nito. Siya si Casimiro Bustamante Padilla Sr. Mas kilala sa pangalang Roy Padilla Sr. Ipinanganak noong March 4, 1926 sa Plaridel, Bulacan. Ang kanyang mga magulang ay sina Ramona Bustamante at ang kanyang ama ay si Jose Galvez Padilla Sr. o Mario de Cordova na dating nanilbihan bilang representative sa unang distrito ng Bulacan noong 1919 hanggang 1928 at naging gobernador din ng nasabing na lawigan ng dalawang termino. Si Roy Padilla Sr. ay ama ng mga sikat na aktor na sina Royet, Bibi Gandanghari, Romel at Robin Padilla. Alam nyo ba, mga dre, na bago nakilala at tumatak sa bawat Pilipino ang pangalang Roy Padilla Sr. ay naging batang gerilya muna siya at nakipaglaban noong pananakop ng mga Hapon. Naging kargador sa pier, karpintero, tubero, embalsamador, soundman ng Premier Productions, aktor, naging direktor at kalaunay pinasok na rin ang pagpuproduce ng pelikula. Noong nagretiro siya sa mundo ng pag-aartista ay naging alkalde ng apat na termino sa bayan ng Mambulaw na ngayon ay tinatawag na Jose Panganiban sa Camarines Norte. Naging SSS commissioner sa ilalim ng panunungkulan ng dating Pangulong Marcos. Naging vice-gobernador, representative to Batasang Pambansa at gobernador ng Camarines Norte noong termino ng dating Pangulong Corazon Aquino. Naging presidente ng Miners International Federation na nakabase sa United Kingdom at delegado ng Philippines to International Labor Organization of the United Nations sa Geneva, Switzerland. Hinangaan ng mga Pilipino ang malakas na karisma ni Roy Padilla Sr. sa kanyang mga nasasakupan sapagkat hindi siya nakatikim ng talo sa lahat ng kanyang mga politikal campaign. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nadudungisan ang kanyang record nang manalo siya sa lahat ng presinto ng Camarines Norte noong siya ay tumakbo bilang vice-gobernador. Ang kanyang nakuhang boto ay mas mataas kung ikukumpara sa pinagsama-samang boto ng kanyang mga kapartido. Ngunit sa kabila ng kanyang sakripisyo at panunungkulan sa bayan ay isang masamang trahedya ang tumapos sa kanyang buhay. Hindi lingid sa kaalaman nating lahat na noon pa man ay napakagulo na ng sistemang politikal dito sa ating bansa. Sa ilalim ng panunungkulan ng dating Pangulong Corazon Aquino ay naganap ang isa sa pinakamadugong halalan sa ating kasaysayan. Sa loob ng 6 na linggong pangangampanya ay umabot ng 81 katao mula sa iba't ibang dako ng bansa ang pinatay noong panahon na ito. 7 ang namatay sa pamamagitan ng pagpapasabog ng granada sa 3 magkakaibang lugar. Sa 81 na nasawi, 37 dito ay mga kandidato, kabilang ang ama ni Robin Padilla na si Roy Padilla Sr. Ayon sa report ng Philippine Constabulary ay walang awang pinagbabaril si Padilla Sr. na mga armadong kalalakihan ilang oras bago mag-umpisa ang pagbibilang ng boto. Ang mga salarin ay agad na tumakas at iniwang nakahantusay ang kawawang aktor. Marami ang nagtataka kung bakit naging magulo ang halalan na ito dahil mahigit 160,000 pinagsama-samang puwersa ng sandatahan ng Pilipinas ang naka-alerto sa 62 probinsya na kilalang magulo ang halalan. Wala akong nakikita ang ibang dahilan, mga dre, kung bakit pinaslang si Padilla kung hindi ang inggit o away politika. Marahil ay hindi nila kayang labanan sa pamamagitan ng patas at payapang eleksyon kaya't idinaan na lamang ito sa karahasan. Itinuring siyang isang magiting na bayani ng mga mamamayan ng Camarines Norte dahil hindi matatawaran ang kanyang dedikasyon at tunay na malasakit sa lahat ng kanyang mga nasasakupan. Hanggang sa kanyang kahuli-huli ang hininga ay ipinaglaban ni Roy Padilla Sr. ang pagmamahal sa kanyang mamamayan. Bilang paggunita sa kanyang mga naiambag sa lalawigan ay itinayo ang monumento ni Roy Padilla Sr. sa bayan ng Jose Panganiban noong March 4, 1994. Bago ko tapusin tong video ay nais ko lang magpasalamat sa mga masusugid na tagapanood ng Rai TV. Shoutout kina Ichigo Place, Tommy Kakitev TV, Benjamin Kaibigan, Remedios Cabrera, Rolf Baskin, Bro Gaming, at kay Aziz Tayuan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aming channel. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay mag-iwan ng like. Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam.